pero tayo. Yung mga ganun dyan. Ito maingay. Ito ipapalit natin. DIY natin para huminto yung ingay niya. Ito ipapalit natin dito. Ito albahalis to. Ito ilalagyan natin. Lalo na ingay ito. Butasan. Bubutasin ko ng lalaki ng butas. Lalagyan ng malaking butas. Hindi, ibaklasin nyo. A few moments later. Saan na ko? Ito na yung finished product natin. Yan, okay na yan. At least, pag pa-welding ko lang, pa-start ko, bilhin na ako sa na parang. Lagyan mo muna ba? Try natin. One eternity later. Are you okay? Na pinaulanan kasi ni Sarahan mo eh.